Madali bang manghiram ng load gamit ang GCash app? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung nakuha kong confirmation na successfully nakapag-load na tayo sa Globe gamit ang GCash app. At bukod pa dyan, may mga kasamang promo ito na pwede nyong itry by the time na nagbaborrow load na kayo. Bale, ipakita ko yung buong proseso. Very quick, napakadali lang niyang gawin. Sa wallet, pumunta sa borrow load, and dito, i-tap ang activate. Makikita mo rito yung information tungkol sa'yo. Itong info na to, yung sinabit mo nung nagpa-verify ka ng GCash account. Ang pinakagagawin mo lang dito ay i-tap itong dalawang I agree and then start borrowing. Activated na, pero hindi pa dito natatapos kasi mag-load na talaga tayo. I-double check nyo kung magkano yung pwede nyong mahiram na load sa GCash at pwede umabot ng hanggang 3 pag-load. Ibig sabihin, pwedeng sa inyo, pwedeng sa ibang number, o di naman kaya pwede nyong loadan yung same number twice. So, pwede kayong mag-load sa broadband or sa mobile load. For this video, try natin yung mobile load, pero almost pareho lang din naman yung proseso kung broadband man yan or mobile. For mobile load, ito yung option, Globe, TM, Gomo, Smart, TNT dito, or roaming. Piliin nyo na lang dito yung network na kailangan yung loadan. Halimbawa, Globe, ilagay dito yung number, tap yung next, at ito na yung offer. I-scroll down nyo lang sa bandang baba para makita yung lahat ng option na pwede. Kung sakali naman na gusto nyong baguhin, tap nyo lang tong change and then piliin nyo lang yung network. Halimbawa, Smart, ito yung piliin natin. Ilagay ang number, tap next, at makikita nyo dito yung network. At dito rin yung number, at pipiliin nyo lang ulit dito. Pwede nyo scroll down or gamitin ang search bar. Katulad nito, kung regular load, ito yung options nila. Ang napansin ko, walang regular load na mababa like 10 pesos or 20 pesos. Pero i-double check nyo by the time na tinatry na ninyo kasi possible mag-update itong in-offer nila. So, balik lang ako sa Globe. Pipiliin ko tong Go Only 20 and then pili ako kung sa wallet ko ba or sa borrow. Kung mapapansin nyo, meron naman akong load, bakit kailangan kong mag-borrow? For this case, tinatry natin kung ano yung pinakamangyayari. Kung magkakaroon ba ng error message, kung matagal ba ma-load, at magkano kaya yung additional charges. Katulad nito, may fees na 5 pesos. So, 25 pesos yung babayaran ko talaga or yung magiging considered na loan ko. I-check itong claim your free health insurance. Walang hidden fees. Libre talaga to. And ang mangyayari niyan ay pwedeng makakuha ng up to 30,000 coverage kung mau-hospital ka. So, i-check natin to. Libre din naman. And then, I agree. Tap confirm. At ito na. Nakapag-load successfully. Ang pinakamahalaga ay hintayin ng confirmation ng mismong network kung nakapag-load. Also, may ongoing din na parang lucky load na laro dito kung saan pwede kang manalo. At ito na nga, nakakuha tayo ng confirmation from 8080 Globe ito na activated na or nakapag-register na tayo sa Only 20. Pag chinek ko yung GCash wallet sa borrow load, makikita nyo rito yung na-load na natin na load o yung nahiram na natin. 25 pesos, meron itong due na Feb 18. Bayaran nito on time or else magkakaroon ng penalty. Makikita rin natin dito kung magkano na lang yung natitira natin pwede pang ipang-load at ilang options pa or chances na mag-loan ulit tayo. So, nakaisa na ako, meron pa ako natitirang 2. Pag sinap ko tong mag-borrow load ulit, pipili lang ulit tayo ng network, ilagay ang number at ulitin yung katulad ng proseso kanina. Pipiliin lang dito. And balik ako dito very quick kung saan may option tayo magbayad dito right away. Tap ko yung pay now, pwede nyong bayaran yung partial amount. Ito yung mangyayari. Pero kung sakaling ang babayaran ninyo ay yung full amount, i-tap nyo lang to or i-enter dito yung amount. And then ito yung fees, 21 pesos. Yung pinaka-load, 25 pesos yung pinaka-babayaran natin. Pay 25 tayo. At ito na yung nabawas na amount sa wallet natin, which is ito na nga siya. Kanina, ito yung load natin. So, i-deduct natin kung nabawas ba talaga. At ito na yung load natin ngayon. So, nabawas sa atin ay 25 pesos. So, kung 20 ni-load, ang pinaka-fees na natin ay nasa 5 pesos nga na siyang kinaltas na nga dito sa wallet. At ganun kadali mag-load dito sa GCash. Punta lang sa borrow load, at piliin yung amount o yung promo na gusto mong i-load. And that's it. Kung interesado kayo sa iba't ibang mga tutorial videos katulad ng GLoan, GGifts, or GCredit, pwede nyo i-check yung page or channel namin. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!